kapuasan ang putang-putang informasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. This is DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte. Paborito. Bacayao Sur. Paborito. Barangay 1. Paborito. Barangay 2. Paborito. Barangay 4. Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mujares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Oras alas 6:05 nakabwasan. Masantos tan maabig ya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig ya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Narengalan jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakalupyo dasayan kabwasan. Maktaryon lingkor at Timagti Pangasinan Dennis Mujares. Ay bumat si kapaborito Errol Horado. Tanja technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Martes
Pizza 19 bulan na Agosto 2025. Jada saray ulo na balitad lokal. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Bomb threat jada Santo Tomas Catholic School na mangaldan negatibo. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Akatalapos inatoy kinasuan. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Lakin si Munggay na fishery code inaristo. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Duwaran na ka motorsiklo inaristo checkpoint insigapan na kaso. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Jabalit ang balitad nasyonal. Zero veiling issue resolbaon onong adakinan Presidente Marcos. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Limobong kaso na lipto sa investigaan ng Senador Rafi. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Napagyaw silan iray walad bunog na korupsyon palapag ng Presidente Marcos. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Managkalap na sira napag iya makasaliw ira na 20 pesos sa kada kilo na bulas unong Department of Agriculture. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Mandatory drug test dasar government official ipatunton. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6, 8 na kabuasan tanatan wadyari detalye at balita da lokal. Duara na balulaki kinasuhan na din sunggay na checkpoint. Oras na alas 4:15 na kangarem na nanggawa na checkpoint so kabiyangan na tayog pulis jad barangay Panganiban bali na tayog Pangasinan. Duara motorsiklo yang kapoy plaka so pinara na sari taklay na uloy bang balata agiratim munday ang gadino sila na sari pulis. Sa may black Yamaha Aerox, Yamaha manihuanan Mata Romulo Canlido 19 anyos. Tan sa may black Honda Click Yamaha manihuanan Henry Jan Parocha Romero. So inusilan na sa rekabiyangan na pulis. Tigarang minuto Eda sa may karawin na checkpoint naral redwaran suspect. Sa redwaran na kamotorsiklo sa pareho ng gapoy plaka. Nasa may motorsiklo. Tansi karaso wala ni nawit jad Eastern Pangasinan District Hospital pinapasilong at medical examination ante siya si karaso nawit jad police station for proper disposition. Kaso ninsunggan na Article 151 na na-revise penal code or resistance and disobedience to person in authority. So insigap the korte. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. 43 anyos siya laki awalaan na kaso ninsunggan na Republic Act 10654 inaresto na pulis. Inarestod oras na alas 11:30 na kabuasan Jad Barangay Poblacion Waste Ciudad na Dagupan. So 43 anyos siya laki. Kinabot sa nareston suspect ngaranton Joel Mandawi. Ginugan na si Katoso inaresto na Dagupan City Police base biskag na warrant of arrest and pa-accept na korte adin sunggan na Republic Act 10654 o dino obstruction to officer law enforcement officer yawalad silong na criminal case number 3534 sa ESA yawalay pizza ton na Hulyo 3, 2025 sa may suspect so inggan na korte yamampian sa kantidad na 12,000 piso tansi katunatan so walad kustodiya na Dagupan na police station. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan.
36,000 pesos yung gitara na korte ada sa kaya laki nakatalapos inatuya. Sa 9 Agosto 11, 2025 at oras na alas 9 nakabuwasan na naaresto sa 42 anyos sa laki jada Barangay Poblacion Bali na Posorobio, Pangasinan. Kinabat sa naaresto na suspect at nga Ranton Saldi Balagot Parokya si katoy siningkat na Posorobio Police. Base at biskag na warrant of arrest impaksib na korte makalanor da kason reckless imprudence resulting to homicide walad silong na criminal case number PDAS 8725 yawalipit sa 2 Agosto 7, 2025 sa may suspect sa inggan na korte ya mampiansag kantidad na 36,000 piso para temporaryon kawayangan to niya. Sa may suspect sinawit yan po sa Rubio Community Hospital. Piyanin pasilong at medical examination antes siya inawit yan police station for proper disposition. Balitad Kabuwasan, Jed Radyo, Pangasinan. Oras na laon at 30 ng ngaram na nakawat na tawag sa Mangaldan Police. Manlalapod the Public Information Office na Mangaldan na Nipakar at Bam Threat. Yain na post jada Facebook account at sa kay individual MHM na Mangaldan. Jada sa may in-post wala kuno so bagay intanom jad loob na Santo Tomas Catholic School na Mangaldan na Pangasinan. Tampol aki-coordinate so Mangaldan Police jada 4th District Explosive and Canine Unit o DECU. Yan na i-verify so babagan bomb threat. Nan si Karaya si Mabi ada eskwelahan na impalapag nan school principal Los Baminda si Nanalis 46 anyos ya sa may bomb threat ya kapuso diskubre na sakay ada sa estudyante. Onong the statement bandad alas 8:15 na kabuwasan nan sa may niya agaw sa may Facebook page na MHM Mangaldan. So ang itayak at social media ya walay bomba yan tanam jada kaliber-liber na eskwelaan sa rekabiyangan na pulis Mangaldan so aki-coordinate kay iba so school principal ya si Karay aki-coordinate jada Bureau of Fire Protection, Municipal Disaster Risk Reduction Management Office tan Rural Health Unit para dapan na evacuate na medical support no man bilang walaya unsabog. Aki-coordinate mat so the Saraya 4th District EOD Kinay na panamagloy na PBDC focal person ya mangitar na security jada bitlan lugar jada ginawa na proseso indeklara na negatibo na 4th District EOD Kinay ya nanbayag sa na masulok ya pigaran oras simpansikweso kadabitlan kaliber-liber na eskulaan yan ang sumpal alas 3 sa 20 ng aram. Balitad Kabuwasan, Jed Radyo, Pangasinan. Antes tayo nung dapag adasare Balitad National wajanere pigaran paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na!
Alas 6:16 ng umaga. 6:16. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Almusal balita ngayong araw ng Tuesday. Radyo Pangasinan, Almusal Balita. Nais ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tugunan ang mga isyung bumabalot sa implementasyon ng Zero Balance Billing System. Ayon kay Marcos, mayroon na siyang mga narinig tungkol sa karanasan ng ilang pasyente, kabilang dito ang mahabang pila sa mga ospital. Kaya para masuri kung totoo ang mga naririnig, ay personal na nagtungo sa ospital sa Tacloban ng Pangulo para testingin at personal na suriin ang implementasyon ng naturang programa. Nais din maayos ni Pangulong Marcos ang outpatient service kung saan ang pasyente matapos magpatingin at mabigyan ng reseta ay pupunta sa pharmacy at mabibigyan ng libreng gamot. Bilang bahagi naman ng Zero Balance Billing System, sinabi ni Marcos na ipagpapatuloy ang pag-accredit ng mga botika o pharmacy para hindi nabibili ng mga gamot ang mga pasyente. Sa nauna nang sinabi ni Pangulong Marcos sa kanyang SONA noong July 28 na sasagutin ng mga Department of Health Hospitals ang gastusin ng mga pasyente. Radyo Pangasinan, Almusal Balita. Samantala, isinulong ni Senator Robin Padilla na sumailalim sa taunang mandatory drug testing ang lahat ng mga halal at itinalagang opisyal ng gobyerno kasama ang presidente ng bansa. Sa Senate Bill number 1200 na tatawaging Drug-Free Government Act, kapag naging batas, sinabi ni Padilla na dapat i-institutionalize ang nataunang mandatory drug test sa mga pampublikong opisyal, gayon din ang voluntary random drug testing sa mga kandidato sa eleksyon sa loob ng 90 days bago ang halalan. Binigyan din ni Padilla na bilang mga empleyado ng mga pampublikong tanggapan, ang mga opisyal ay dapat ding sumailalim sa mandatory random drug testing alinsunod sa kanilang mandato na isulong ang kapakanan ng publiko at tumulong na mabawasan kung hindi man maalis ang paggamit at pang-abuso ng droga sa mga komunidad. Sa ilalim ng panukala, isasagawa ang pagsusuri sa pamamagitan ng hair follicle drug test para sa paunang screening na maaaring ma-detect ang positibong resulta at ang uri ng gamot na ginamit at urine drug test para sa confirmatory testing upang mapatunayan ang anumang positibong resulta. Ang resulta ng drug test na ilalabas ng isang accredited drug testing facility ay magkakabisa sa loob ng 1 taon. Kapag napatunayang positibo, maaari silang masuspende o matanggal sa tungkulin alinsunod sa umiiral na batas. Radyo Pangasinan, Almusal Balita. Samantala, iginit kahapon ng lider ng 4 na makabayan at sipikong organisasyon na ang lalo pang dumaraming pagdiskubre ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga palpak na flood control projects ay tama lamang na habulin at papanagutin ang mga nasa likod ng posibleng korupsyon. Sa panahon ng dumaranas ng matinding pagbaha sa iba't ibang uri ng kalamidad, hindi na makatwiran ang palpak na substandard na trabaho at malawakang korupsyon. Ayon kay Chairman Emeritus Dr. Jose Antonio Goycha, Chairman Emeritus ng Alyansa ng Bantay Kapayapaan at Demokrasya, kaya todo ang suporta kay Pangulong Marcos sa kanyang matapang at makatwirang pag-inspeksyon sa mga flood control projects sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ipinapakita niya na ang kapabayaan at panluloko sa bayan ay hindi niya palalampasin ayon pa kay Goycha. Dagdag pa niya, laban ng bawat Pilipino ang isinusulong ng Pangulo dahil taong bayan ang higit na naapektuhan tulad ng pinakahuling insidente na ibinunyag ni Governor
Humerlito Bons Dolor sa Nauhan Oriental Mindoro na nawasak ang ilang dike noong nakaraang linggo na hindi pa nagtatagal itayo. Kabilang naman sa inspeksyon ni Marcos ang river protection structure sa dalawang barangay sa Kalumpit, Bulacan. Napalpak din kaya agad na inutos sa Commission on Audit ang investigasyon. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, nababahala si Senator Rapi Tulfo sa patuloy na pagdami ng kaso ng leptospirosis sa mga flood-prone areas sa bansa. Batay sa tala ng Department of Health, sa gitna ng matinding pag-ulan at pagbaha mula June 8 hanggang August 7, 2025, umaabot sa 2,396 ang opisyal na kaso ng leptospirosis sa government hospitals at 52 sa mga pasyente ang pumanaw. Isa sa mga sawi ay si Dion Angelo de la Rosa, 20 years old. Lumusong sa baha noong July 22 upang hanapin ang kanyang nawawalang ama. Dahil hindi agad nabigyan ng lunas, pumanaw siya makalipas lamang ang 2 araw. Kaya naghain si Senator Tulfo na sang Senate Resolution number 75 upang imbestigahan ang problemang ito at hikayatin ang pamahalaan na bumuo ng malawakang strategic mapping system para matukoy ang mga barangay o lugar na may mataas na kaso ng leptospirosis. Ayon kay Senator Tulfo, sa pagtukoy ng mga targeted flood-prone areas, mas mabilis at epektibong may papamahagi ng gobyerno ang mga kinakailangang resources gaya ng gamot na pang-iwas at panlunas sa leptospirosis. Dagdag pa niya, dapat tiyakin na bawat barangay health center ay may naka-duty standby na doktor 24/7 upang agad masuri ang mga pasyente at makapagpareseta ng tamang gamot. Sa ganitong paraan, masisiguro na ang mga pasyenteng posibleng may leptospirosis ay makakainom ng gamot sa unang senyales pa lamang ng sakit. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, simula sa August 29, kasama na ang mga mangingisda sa listahan ng mga benepisyaryo ng 20 pesos per kilo ng bigas. Ayon kay Agriculture Secretary Francis Chu Laurel Jr., ang mga mangingisda ay makakabili na sa benteng bigas meron na sa mga fish ports. Ayon kay Laurel, ang naturang inisyatibo ay malaking hamon sa Department of Agriculture sa mga nakaraang taon dahil kailangan ang buong suporta ng pamahalaan para mapagsilbihan ang 400,000 na pamilya. Matatandaan na tanging ang mga senior citizens, PWD, solo parents at indigents ang maaaring makabili sa 20 pesos kada kilo ng bigas. Pinalawig pa ito sa mga minimum wage earners, benepisyaryo ng walang gutom program ng DSWD at farmers at farm workers na nakalista sa registry system for basic sectors in agriculture. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungad, Almusal Balita, ngayong araw ng Martes. Oras po natin alas 6:25 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iran Balita. Iyan naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. They say Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. we want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs?
Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Binmalen, Bugalyon, Labrador, Lingayen, Paborito. mga tarem, Paborito. Diyan Urbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:30 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan. Maabig Yakabwasan Pangasinan. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macteron Lengcor, Timothy Pangasinan, Dennis Muares. At kasama din natin dyan sa may technical control ang ating co-pilot, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Martes, pitsa 19 sa buwan ng Agosto 2025. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga issue ngayong umaga. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga suggestion, sumbong, opinion, reaction,
Pwede kayong tumawag o kaya mag-text sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya yung Globe number 0927-974-2784 at yung personal na text line ko 0946-503-6465. Yun, at sa ating YouTube channel at sa ating Facebook pa rin, live na live, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan, okay. Alas 6:31. Nagkaroon tayo ng pagkakataon upang makapanayam ang mayor ng Mapandan, Pangasinan, kaugnay sa tulong na ibinigay sa bayan ng Mapandan ng mga overseas Filipino workers na nasa United States o Amerika. Okay. So ayon kay Mayor Christian Biga, lubos na nagpapasalamat sa kanyang mga kababayan sa United States of America dahil nung pumunta siya nung buwan ng Hulyo itong 2025 dahil inanyaya si Mayor Biga na umatindi sa isang pagtitipon na ito ay tinawag na Mapandan International Reunion. Okay. Yan yung kanyang inatinan dahil siya po ay inimbitahan. Inimbitahan, ay okay. Talagang nanggawa rin pulaing si Mayor at maka-attend. Doon sa okasyon. Hindi naman nasayang yung kanyang biyahe papuntang Amerika. Dahil may mga pledges. Itong buwan ng Agosto, inanyaya uli si Mayor Biga sa 58th anniversary ng Mapandan Association of Southern California. Sa pagbisita ni Mayor Biga sa naturang bansa, ay inintroduce niya yung mga pagbabago sa bayan ng Mapandan upang maengganyo ang mga OFW sa US na siyempre sila po ay magbibigay ng financial support sa bayan ng Mapandan sa mga proyekto na gustong gawin dyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Hindi naman nahirapan si Mayor na magkumbinsi. Dahil nagpresent siya ng yung mga yung kalagayan ngayon ng Mapandan, yung pagbabago ng Mapandan ay nagpresent siya ng video, yung video para sa ganun ay ma-encourage itong mga kababayan natin doon na sila po ay susuporta sa mga iba't ibang proyekto na gustong isulong ni Mayor Carviga dyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Okay, tunghayan natin ang panayam ng Radyo Pangasinan kay Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, Pangasinan. Magandang umaga po sa ating lahat at sa ating mga taga-subaybay ng ating programa. At ako'y nagagalak nga at nandito na naman po ulit tayo para makapagbigay ng konting report sa ating mga naging binisita sa Estados Unidos. So, nung nakaraang July ay nandun po tayo sa Las Vegas nga para umattend ng isang pagtitipon. Ito po yung Mapandan International Reunion. At the same time, binigyan po natin ng follow-up po this August. Ito naman po yung pag-attend ng 50th anniversary ng Mapandan Association of Southern California. Sila po yung mga nilapitan po natin at mga nakausap dahil po ang ating may impugdat, yung intention po natin para pumunta doon para makapag-introduce at napakaganda ng resulta dahil nakapagbigay po tayo ng glimpse kung ano yung nangyayari, kung ano yung mga kaganapan dito sa ating bayan. At sila po ay natutuwa habang sila po ay nanonood kung ano yung mga nakita po nila na mga developments dito sa bayan ng Mapandan ay napawaw sila. It is amazing, sabi nga po nila, dahil hindi po makapaniwala na ngayon narating na po ng Mapandan itong mga developments na ito, including syempre yung mga awards na natatanggap ng Mapandan.
dahil hanggang social media lang po sila. Pero nung actual na pinakita ko po, through a short movie presentation, ay sila po yung natuwa. At ito po yung nagbukas ng ating conversation sa kanila na gusto nating ituloy-tuloy ang pag-develop ng ating bayan. At ako po yung nagbigay ng mga future projects, including yung Children's Park, mga waiting sheds na uniform na po ang plano natin na makikita po nilang waiting shed with directional signages sa bawat waiting sheds. At the same time, yung mga landmarks and other, katulad ng rotonda po natin na kailangan na po nating improve, ay may mga nag-pledge na mga asosasyon na sila po ay magbibigay ng tulong dito sa bayan ng Mapandan. So ito po yung parang give and take na nangyayari po dito sa bayan po natin, na ito po ay magandang simula dahil we gained their trust and may tiwala po sila sa administration dahil nga po sa mga naririnig, mga nakikita. And when I went there, physically nakita po nila kung sino yung mayor po nila ngayon na nagbibigay ng ganitong mga guidelines, ay parang ginaguide na natin ang ating bayan. At sila po yung natutuwa at nagbigay ng kanilang 100% na pagbibigay ng tulong sa ating bayan. And so far, to name a few, 1.2 million po ang pinledge ng San Francisco and Northern California. So sila po ang in charge sa pag-renovate, rehabilitate ng Children's Park. At the same time, yung rotonda po natin, which is amounting to 700,000, ay may nag-take na rin po nun, which is the San Diego Mapandan Association. At the same time, yung Mascal nga po, yung plano pong magkakaroon ng RHU extension, since sila po ang may nagtayo ng original RHU building dito sa bayan ng Mapandan, yung extension na gagawin po natin ay nakaprograma na nararapat lang na sila po ang magpa-project po noon, which is amounting to more or less 12 million. Yun nga lang, syempre, pag-uusapan nila kung paano yung gagawin po nila dito. And may mga iba-ibang projects like the landmark, may mga nag-commit, nag-pledge po noon. At the same time, yung waiting shed nga po na nakakatuwa dahil may mga sila na po mismo ang nagsasabi na ako na lang ang gagawa ng waiting shed na yan. So, napakaganda at tayo po iuwi dito ng nakakataba ng puso at nireport ko po ito during our flag raising po kanina. Yes, so yung tinakin na yung first term ninyo ay nagbumunga na rin. Tama po. Yung maririnig mo lang na you have gained our trust. Napakaganda po pakinggan dahil sila po ang ating mga kasangga in terms of syempre sila nagpapadala ng mga kababayan po natin dito. Sila po ang bread and winner. Sila po ang may nagpapadala ng kanilang makakain. So tumutulong sila sa mga kapamilya nila dito. And napakagandang isipin na sila po yung may tiwala sa ating pamahalaan. Sir, asahan po natin na hindi lang ito yung pagkakataon dahil pag nakita nila na nagsitayo na po yan, mas marami po mga kasunod yan. At ang challenge nga po, tama po yan, Kuya Errol. Dahil ang challenge po natin dito, challenge pero napakagandang challenge dahil marami po silang uuwi sa darating na fiesta. Kaya we are scheduling ahead of time ang pag-release ng schedule ng calendar of events ng Pandan Festival 2026. Sinabi ko na po ang petsa, which is March 15 hanggang March 22, para po maaga po silang makapag-book ng kanilang tickets. At minarket ko na katulad ng ganito. Instead of you na uwi po kayo ng December, which is napakarami, traffic sa airport, ang daming umuwi, ang taas ng presyo ng ticket, why don't you go to our hometown sa March na lang sa fiesta? Anyway, mararanasan nyo yung kalutan at dalan. So, yun po, kasi matulog po yun. Yun ang mga hinaharap nila. Kasi tuwing fiesta noon dito sa bayan ng Mapandan, lahat ng tao ay nag-i-invite from other towns. Ngayon naman, yun ang hinahanap nila at nakita nila maraming nagparating
sa mga kababayan natin sa US na maganda ang feedback ng kalutan. So, mas marami pong uuwi this coming Fiesta, Pandan Festival 2026. Kaya marami tayong assignment. Ayusin natin ng maigi at na-witness ko rin kung paano sila mag-celebrate ng kanilang events doon sa US. Kaya magkakaroon tayo ng konting twist, konting adjustments. Pero ito po ay napakaganda dahil marami po silang uuwi. Sir, ilang percent po yung umuwi dito sa Pandan during the Fiesta na actually, ang daming hindi pa nakaka-uwi. And ito nga po yung nakakatawa. Nung nandun po ako, ay marami na pong nag-commit na uuwi kami. Kasi gusto namin maranasan, makita ang bayan naming Mapandan. May mga hindi pa uuwi ng mga 20 years. May mga hindi pa uuwi ng more than that. Kaya ngayon lang sila umuwi man sa Pilipinas, pero hindi sila uuwi dito sa atin. So ang target po natin, narinig na rin nila na mayroong Chorus Manor and Garden wherein we can accommodate them while habang nandito sila nakabakasyon. You don't need to parang mag-istorbo sa mga kamag-anak. We have this particular facility dito sa bayan ng Mapandan, and narinig naman nila dahil yung mga ibang balibanes noon ay dito na nakatira. So, nung narinig po nila ito, the convenience is there. Hindi na rin po sila, syempre, hindi ma-istorbo kung ayaw nilang magpa-istorbo. At the same time, kung gusto nilang pumasyal din sa ibang mga events din, at napakalapit lang dito sa ating bayan. So, ito yung mga ibinenta, sabi natin, kasi we need to sell our municipality na in terms of kung ano yung mga pwede nating ipamahagi while during their stay here in the Philippines. Kaya, ito, looking forward, probably I will coordinate this with the LMP kasi ako po hihingi ng isang tulong kasi may coaster ang LMP. Ipapareserve ko na po yan kasi ang gusto nila, uuwi daw sila ng sabay-sabay. Isang association, uuwi ng sabay-sabay. So, sabi ko, we can arrange that. Kung gusto nyo pong sabay-sabay namin kayong mas maganda. Kasi mas makakatipid. So, yung bus na lang ng LMP ang susundo sa kanila or kung sino man ang pwede nating mapaghingan ng tulong para naman convenient para sa kanila at ang pagpunta dito. Mayor, following the words you have said, bakit hindi nyo kayo as a treasurer? So, ano po mga bagay na gusto Mayor para sa atin ano yung the treasurer? Actually, after the election na naganap, meron pong short na with the media. May conversation kami with the media. And I specifically mentioned and identified na sana magkaroon kami ng commitment sa LMP in a way na dapat continuous yung pag-visit at the same time yung bonding namin. If not province-wide, district-wise, we need to at least improve that more. Kasi noon meron naman. Pero I think the commitment na magkaroon kami ng meetings, kasi it is one way of bonding to strengthen kung ano man ang meron kami na ngayon, we're all okay. Pero mas maganda siguro pag nakakapag-usap ang mga local executives para naman yung best practices ng bawat isa. At the same time, madidiscuss namin kung paano namin ipaplano ng maayos ang pagpapatakbo ng LMP. With your leadership, pagbubuong kapanagan ko na kailangan natin na pagmamakakilala ko gusto ng investor dahil Mapandan is flat tree ko bilang mapa. In yung plan yung kapubang makakilala Jose, pwede nila patayuan. Actually, meron po. We're just nasa stage tayo ng consolidation. Kinakausap yung mga landowners para po makapagbigay ng proposal. Katulad nung naganap na pagbaha sa ating probinsya. At apektado po ang mga karatig bayan po ng Mapandan. But when they ask kung bakit hindi nag-declare ng state of calamity ang bayan ng Mapandan, it is because we did not meet yung criteria na dapat mag-declare ng isang state of calamity.
flood-free, at the same time, passable po ang bayan ng Mapandan with all six access sa bawat bayan. May access tayo sa Santa Barbara, San Jacinto, Manawag, Urdaneta, Mangaldan, and San Jacinto. I mentioned it already, no? So, maganda po, strategically, if I may propose, dapat dito nga po tayo magtayo ng isang malaking ospital dahil in terms of accessibility is ma-access po nila ang ospital. At the same time, hindi po mahirapan na lumabas sa bayan ng Mapandan. Kung meron mang itatakbo na emergency papuntang ospital, I think Mapandan is ideal for a healthcare facility na malaki para po hindi po maistorbo sa mga flood areas katulad ng other neighboring towns. Advantage din po yun, yung 6 in-house kung saan naman magaling na itatakbo dito sa Mapandan Hospital. Tama po, and di ba, as with the project of our governor, the province will provide us the mga Manawag, Mapandan exit ng Pangasinan Link Express. So, I think it is very ideal na dito po natin itayo ang isang malaking medical facility. Actually, we are nag-identify na po tayo ng isang location para po magkaroon po tayo ng ganong proposal. Kasi bago ko po sana i-propose sa probinsya kay governor, ay magkaroon muna ako ng brief na konkreto na syempre hawak ng mga titulo na pwede natin consolidate ang mga loteng ito. Although we have already identified some, finalizing stage na lang po bago po ako makapag-present ng proper feasibility study sa probinsya po. Meron na po. Meron ng comprehensive land use program and kaka-update lamang po yan ng last administration and tayo po ay nakapag-identify na ng mga zones kung saan po tayo magtayo. And ideal nga po ang bayan ng Mapandan because of yung accessibility sa bawat bayan. Yan ang nakikita po natin na pwede nating i-market ngayon na noon natutulog na bayan, dead end sabi po nila, pero hindi po nila nare-realize na ito po ay advantage on the part of accessibility. Kasi pag sila po ay pumunta dito sa bayan ng Mapandan, ay hindi po nila ma-problemahin yung bottleneck na daanan na iisa lang ang access. Tayo po ay may 6 na road networks na pwede nating pasukan at paglalabasan. Sir, ang message lang po sa ating mga kababayan. Opo, maraming salamat po sa ating mga kasamahan. Of course, kasama mga mayors dahil nagbigay po sila ng tiwala na tayo po ay hinalal bilang treasurer ng LMP, Pangasinan Chapter. At sa ating mga kababayan po, tayo po ay kanina po nagbigay ng report na may mga parating na bagyo, pero so far, let us all pray na hindi po dadaan dito sa ating bayan. Regardless, we need to be prepared. At the same time, ihanda po natin ang ating mga syempre gamit at the same time mapagmatsyag sa lahat ng pagkakataon. So maraming salamat po sa inyong continuous support, lalo-lalo na sa mga kababayan po natin abroad. At I'm sure, iba po sa kanila ay sumusubaybay sa inyong programa at nanonood. Sila po ay nakikibalita rin naman. So maraming salamat sa tiwala at suporta na ibinibigay niyo po sa administration ito. Mabuhay po kayo, Inaro ng Mapandan. So, yan po ang paliwanag ni Mapandan Mayor Carl Christian Biga. Kaugnay po naman doon sa kanyang pagpunta sa Amerika, kapaborito Errol. Yung iba't ibang asosasyon na sasagot sa iba't ibang proyekto sa kanilang bayan. So, ang isang na-highlight dyan yung hospital at saka yung Children's Park. Children's Park, yung uniform na waiting shed. So lahat ng mga yan ay may mga nag-pledge
sa naturang mga proyekto. Yung welcome rotunda amounting 700,000 piso meron na rin. Meron na rin yung San Diego Mapandan Association ang nag-pledge diyan. Yung nabanggit mo kanina na yung ano pa na ito? Yung Arechio, yung Arechio, meron ng kwan dyan, yung ginawa ng mga kababayan natin na nasa Amerika. Sila yung nagpatayo dyan, pero gusto ni Mayor magkaroon ng extension ng Arechio. Kaya ang nagpatayo noon, siya rin ang nagbigay ng pledge. Mag-i-sponsor. Siya rin mag-i-sponsor. Yung original na naipatayo na dyan. Oo. May isang asosasyon na sila na ang sasagot. At nagkakalaga kung ilang milyon man yan ay sasagutin pa rin nila. More or less 12 million yata at ang sasagot yan siyempre yung gumawa nagpatayo noon. At siyempre yung park, yung Children's Park, ito ay sasagutin ng San Francisco at Northern California. Sila yung in charge dyan sa rehabilitation ng Children's Park dyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. So napakaganda yung pagbiyahe ni Mayor Carl Christian Biga sa Amerika dahil pag-uwi niya ay masaya rin yung kanyang mga kabayan dahil bit-bit niya yung mga pages na yan mula sa mga taga Mapandan na nandun na sa United States. Kaya ganyan, kasipag ang leader nyo dyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan, dahil ang inuuna nito yung kapakanan ng taong bayan. Gusto niya na may ayos ang bayan ng Mapandan. Gusto ni Mayor Carbiga na talagang ang bayan ng Mapandan, although na nasa sulok yan, na nasa gitna ng ilang bayan, anim yata yung kanyan, Lagusan magmula dyan sa bayan ng Mangaldan going to Mapandan, meron din yung papuntang San Jacinto, Manawag, papuntang Ordanita. So napakaganda yung strategic location ng Mapandan. At ang isa dyan ay hindi bahain. Hindi bahain. Kaya nga binahan na lahat ng mga katabi niya, nagdeklara ng under the state of calamity. Pero ang Mapandan hindi. Ang Mapandan ay hindi. Dahil mataas na lugar at ideal po sa pagpapatayuan ng ng hospital kung sakali para sa ganon. Kung pagdating ng mga kalamidad tulad ng pagbaha, siyempre pwedeng yung mga pasyente may sugod, may takbo dyan sa Mapandan, at kung bibili ng mga gamot hindi kung baha sa Karatig Bayan ay walang problema pag sa Mapandan dahil mataas na lugar. Yung kanyang lokasyon. Kaya't dyan, ideal na pwedeng pagpatayuan ng malaking hospital kung sakali na merong mga naghahanap ng bayan o lugar na pwedeng dyan ipatayo yung hospital na yan. Kaya't congratulations Mayor Carl Christian Biga sa iyong sipag at tiyaga para makahanap ng mga pundo para sa inyong bayan ng Mapandan. Okay, batiin natin itong mga nanonood. Si Michael Mariado Suganov, good morning. Si Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan, good morning. Si Maki Mapalakapak Suriano ng Barangay Jimenez, Mapandan, good morning. Si Kapitan Dalaming Aranan Antolin. Antolin. Diyan sa Barangay Jimenez. Ganoon din si Sakaya Unat, Sakaya Pikaw at Sakaya Malimpik, Kabong Malatan. Si Sir Chris Iko. Chris Iko ng Kalasyaw, Pangasinan.
Esther Ramos ng Barangay Mangkup, Kalasyaw. Good morning. Si ano rin, si Sir Ramon Bautista Sr. ng Manawag. Na Baloy na Manawag, former board member, former vice mayor dito na Abilan Baloy. Oo. Then si Councilor Junjun Bautista. Good Ayan. morning. Good morning. Good morning din sa mga nakikinig at nanonood sa ating FB Live dyan sa bayan ng Kalasyaw. Si Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw, good morning. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, good morning. Gawin din si Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar, good morning. Si Councilor Elias Villanueva, ayan, good morning po sa inyo. Ganoon din si Councilor Gabrielio. Si Dr. Nestor Gabrielio ng Kalasyaw. Si Councilor Manny Datuin, Councilor Ardison Soriano, Councilor Habardani Messina, Councilor Jose Lorisco, Councilor sino pa? Si Councilor Mike Sison. Gawin din si SK Federation President Ayay Messina, si Liga President Jose M. Paris Jr. Good morning. At lahat ng mga nakikinig at nanonood dyan sa Mayor's Office, good morning po sa inyo sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Naway nasa mabuti kayong kalagayan, masigla ang inyong pangangatawan, at siyempre masigla para magtrabaho. Marpaskua, good morning. Si Vice Mayor ng Bimaloy, si Edgar Itaktak mo maminta, good morning. Bago tayo dumako sa ilang pang mga issue na ating tatalakayin, narito muna ang ilang paalala. Ang puta-putang Iran balita. Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. They say Son, ang puta-putang Iran impormasyon. Aya, so DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday Kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Karamat. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Karamat, Kalasyaw, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber Salon for Men and Women,
Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Geset. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 7:02 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig Yakabwasan Pangasinan. Siyempre, ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterial Lingkor, Team Active Pangasinan, Dennis Mujares, at siyempre dyan sa technical control ang ating co-pilot, si Engineer Nixon Dakal. Meron yung nag-text kahapon, kapaborito Errol, hindi natin nabasa, ano? Ang sabi niya rito, mula sa 0986-4720. Mga sir, nakikinig kami dito sa Kayanga Bugalyon. Isa ako sa may-ari ng lupa na nagbinta sa solar company. Kaya po namin ibininta ang lupa namin kasi logi na kami. Halos hindi lumalaki ang tanim na palay kasi acidic ang mga lupain. At para makapag-aral ang aming mga anak, sabi niya. Huwag niyo nang banggitin pangalan ko, sabi niya. So, yun pala ang dahilan, kapaborito Errol, kung bakit bininta nila yung kailang mga lupain, mga sakahan, ano? Dahil acidic na yung kailang tinatamnan na palay. Ibig sabihin, kung acidic na, hindi na, halos hindi na lumalaki. Yung, alam mo yung iba kasi, may treatment yan eh. Kaya nilang gamutin, may mga paraan din. May mga paraan. Oo. Pero siyempre, yung isang rason kung bakit nila bininta yung kailang lupa sa Tri Barracuda Energy Corporation. Dahil halos hindi na sila kumikita sa kailang sinasaka, ano? Kaya yung sinabi ng ating texter, para sa ganun mapag-aral nila ang kailang mga anak, mapatapos nila sa mga kurso na gusto nilang kunin, na hindi po sila lalaki na isa ring magsasaka, di ba? Yun yung isa sa mga dahilan kung bakit ibininta ang lupa. At siyempre, para magamit. Para magamit sa mga negosyo. Yung mga magsasaka kasi ngayon, pag may mga ganyan ng proyektong umuusbong, mas pinipili na nilang malampsam yung pera. Kumbaga, yung minsan ng kitaan. Oo. Diba? Kasi, abayag malaran mandadalos. Correct. Sa kwanto may katungkulan tiyatkin, abayag alam mandadalos, pero aga makakabumbon na may kortan balag. Kasi ganito diba? Yan eh. Yung isang hektarya kasi ang inaanin nila 20 kabans of rice lang sa loob ng isang taon. So luging-lugi sila. Luging-lugi sila. Nansaman medyo okay, malagtan sabihan ko nita ni siyempre atay bugal yon, abay laban na Aguilar
At namin niya daralusan lawarin ng saman ng elementary days hanggang third crop. Oo, noon. Hanggang po'y painawa. Kasi merong irrigation. Walang pahinga. Oo. Yung kanilang lupain, actually, no kapigan marakap sumantanam, sambutunda. Oo. Diba? Imagine third crop, 4 months sa isang cropping, so sa isang taon, talagang kupadora. Oo. Dumating yung time na hanggang second crop na lang. Hanggang naging... Hanggang yung panahon ngayon, pahirapan pa. Pahirapan. Imagine 1 hectare, 20,000 pesos ang kikitain nila. Ay, nako. Sa isang crop lang, sa isang taon. Oo. Hindi ganoon. Yung mga nagsasabi na paanong naging dehado yung mga magsasaka, mas kumita pa nga sila. Oo, mas dihado sila kung pagpatuloy na yung kailang sakahan na maliit naman yung kailang inaani. 'Di ba? Siyempre gagastos ka ng gagamit ka ng traktor sa pagbungkal ng lupa o gasolina ng traktor. Ilang litro ang naubos mo sa isang hektarya. Nandiyan pa yung yung pampataba ng lupa. Alam mo yung mga pampataba ng lupa, yung mga fertilizer, isa sa mga nagbibigay ng acidic ng ng lupain yung tinatawag na urea. Ayun yung magbibigay ng acidic. Pero kailangan pa rin yan, pero. Oo. Diba kailangan nilang ilagay yan? Parang parang tao rin, naghahanap ng soft drinks. Para sa ganun, pampagana ng pagkain. Pero hindi na lang pala yung soft drinks na yun, acidic. Masama pag naparami. Yun ang dyan. Yun ang isang dahilan dyan, ano? Kaya't hindi natin masisi itong mga magsasaka na ibinta nila yung kanilang lupain sa investor. Diba, kaya nga pati yung dating Liga President bininta yung lupa ng Bugalyo na ngayon mayor na, tuwang-tuwa rin yan nung nagkaroon ng investor dahil nabinta niya yung kanyang lupa. Siya mismo, di ba, kung naisip niya na mas kikita siya sa pagtatanim, hindi niya ibebenta yan yung kanyang sariling lupa, pero iba yung kanyang paniniwala. Mas kikita siya ng malakihan at biglaan sa naging desisyon niya, which is tama naman. Ang naging problema lang naman, itong naging mayor na siya. Isang buwan ng nakalipas pa lang. 19. July sila umupo. Parang mas mabilis yata sa hangin na sumipa. Mas mabilis pa sa alas 4 yung kanyang kwentada. Kaya mas mabilis pa sa alas 4 na pinahinto niya yung proyekto. Ngayon, ipaliwanag niyo po yung 50 million na rason na hinihingi nyo sa investor. Mayor. Kaya ipaliwanag nyo po ng maayos para magkaintindihan kayo. Siyempre, malaki-laki yan. 50 million yan. May additional 10 million reason pa pala. So, 60 million reason ang iyong hinihingi. Kaya kung may paliwanag nyo at maganda ang inyong kasunduan dyan, malamang pag naipaliwanag nyo na tama yan, ay ngayon pa lang, titigilan namin yung issue. Kaya nga. Kasi may mga nakakausap tayo mga magsasaka dyan mukhang nababaliktad yata yung mga lumalabas na bali-balita dyan. Ang sinasabi nila ginipit yung mga magsasaka. Paano gigipitin yung magsasaka? Sila yung kusang nagbenta ng kailang lupa. Maraming ang nainggit medyo malayo-layo pa yung distansya sa mga nabibiling lupa. Ngayon ang sinasabi nila mayroon daw ginagawa na impounding dam dyan sa may barangay Porte. Anong problema dun? Anong problema? Sa tagal ng panahon na inumpisahan yan, how many years? At kailan pa matatapos yan? Patay na yan. Kung merong ganyan na ginagawang dam, wala namang problema yan. Saka kayo magdadakdak na merong impounding dam kung wala nang damo, patay na yung kabayo, ganun ba?
Kaya yung ginagawa nilang dam, okay rin yan kasi ibang Oo nga. saka naman, ibang barangay. Pero naman. yun ang yan ang sangkalan nila eh. Yung dam? Oo, yan ang sangkalan nila eh. Na sinasabi nila, merong mga ginagawang dam, at makakapag-irrigate ng yung ginagawa ba nilang dam dyan, nakaka-istorbo ba yung hindi naman. Yung kumpanya dyan? Hindi nakaka-istorbo. Malayo eh. Doon sa ginagawa nilang dam, may masasagasaan na property. Wala namang nasasaga. Ayaw naman ng kumpanya. Ayaw ng investor na mayroong mga masasagasahan dyan. Ito na lang, gawin nyo yung dam, ituloy nyo yung dam, iwasan nyo na lang yung lupa noong may pribado. Ngayon, kung sinasabi nyo na makapag-irrigate ng ilang hektarya, siguro doon sa mga iba pang mga agricultural land sa ibang barangay. Di ba? Yun na lang makikinabang na sa yung nabili ng 3 Barracuda dyan na lupa na higit 50 hectares, wala na hong magsasakang makikinabang dyan. Ang pinupuntahan lang namin dito kung ano yung gusto nyong kasunduan sa proponent ng solar, Mayor. Ano po ang gusto nyong kasunduan? Huwag nyo na hong banggitin yung magsasaka. Direct to the point na tayo. Anong ididirekta natin? Yung 50 million reason at saka 10 million reason. Ano po yun, Mayor? Ano po yun? Kasunduan yan. Linawin nyo po para ho magkaintindihan kayo. Dahil hihingi kayo ng 50 million reason. Hindi nyo naman sinasabi kung anong reason yung gusto nilang ipaliwanag sa inyo ng kumpanya. Kaya nga. Basta-basta nyo na lang pinapasara. Mayroon ng mga papers, nag-comply na sila ng mga papers mula sa barangay. Siyempre, bago umpisa ng project, ipag-usapan yung legalidad ng mga papers, nandiyan na yung social acceptability ng mga residente. In-accept nila. Wala namang pollution actually yung solar. Yan po ay isang environment friendly yung solar na yan. So wala pong yung carbon dioxide na yan. Binubuga, wala naman, di ba? So gumawa kayo ng endorsement sa Sangguniang Bayan. Ini-endorse nyo yung naturang proyekto na solar power plant dyan sa nasasakupan ng 3 barangay, namely Barangay Salumagi Sur, Salumagi Norte at saka Barangay Kayanga. At isa sa mga pumirma dyan sa resolution na siya na yan, na endorsing yung project na yan ng 3 Barracudas Energy Corporation, ang isa sa mga pumirma, itong dating Liga President na ngayon ay Mayor ng Bugalyun. Yun po yung napakalinaw yun ang napakalinaw, Mayor William D. Di ba? Pumirma ka dyan sa resolution na yan. Kaya't ang tanong nga, ano po yung talagang dahilan? Bakit ipapahinto mo yan? Dahil ba dyan sa 50 million reason, 10 million reason, na gusto mong makipagkasunduan itong proponent ng naturang power plant na yan. Di ba? Yun po yung kondyan. Gusto naming maliwanagan ang taong bayan dyan, Mayor. Ipaliwanag mo yung sinasabi mo. Na actually, kondyan may ebidensya Mayor. Bago-bago mong Mayor, tapos ganyan na kaagad ang entrada mo sa pagmamaneho ng isang bayan. Ang maganda ho dyan pag-usapan. Linawin. Siyempre, investor yan Correct. Kaya nga sila mag-i-invest makakapag-provide sila ng napakaraming trabaho. Correct. Magkakaroon ng income ang inyong bayan. Diba? So,
Dapat dyan, win-win solution. Oo. Huwag nyo silang gipitin, yung mga investor, mayor. Huwag nyo gipitin. Di ba sabi yan ni yung congressman nyo sa 2nd District, huwag nyo gipitin o huwag mong gipitin ang negosyo. Bakit ang anong ginagawa mo ngayon? Ginigipit mo ngayon. Ginigipit mo ngayon. Yan ba ang matatawag natin na tamang leader ng isang bayan, yung nanggigipit ng negosyo? Mayor, tingnan mo mabuti yung ginagawa mo kung tama ba o hindi yung panggigipit sa isang investor na makakapagbigay ng magandang kinabukasan ng inyong bayan, di ba? So yun po yung mga pinupuntuhan namin dito. Wala po kami masamang tinapay dito. Hindi ka namin kilala personal di ba? Issue lang. Issue lang kasi nakikita namin at ayon doon sa aming iimbestiga lumalabas na mayroon nga yung gusto mong mangyari para ipagpatuloy yung pagsasagawa ng solar power plant diyan sa bayan mo. Yung Aboitiz, mas doble pa nga yung lawak walang question Oo, di ba? Liga President ka pa noon, di ba? Liga President ka noon. Mayor William D. Kaya sana po ay malinaw po ang usapan diyan sa naturang project na yan. Dahil ikaw rin yung isa sa mga pumirma na ini-endorse mo yung naturang proyekto na yan. Okay. Alas 7:18 ng umaga. Maraming mga kwan. Bago mo basahin yung mga text, gusto ko lang batiin ng kanyang kaarawan. Kahapon, actually kahapon Kahapon. August 18. Oho. Itong si Mayor Liseldo Dong Kalugay. Birthday kahapon Mayor Dong. Inabitan ka? Bakit kailangan pang imbitan? Siyempre batiin. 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 Ano ba sinabi ko? Batiin. Batiin. Okay. Happy birthday po, Mayor. Kaarawan kahapon. Ayun. Happy Belated happy birthday po, Mayor Liseldo Dong Kalugay. Si Sophia de Vera. Wow! Dami na iuwi na pundo para sa project ni Mayor Carbiga, sabi niya. Ganyan ang masipag. Ayan. Carlos Sumar. Sumar, baliktad yata ang pedo mo. Malaking tulong sana sa aming kababayan ang solar power. Mababawasan ang bayarin sa kuryente, pero pinahinto naman ni Mayor William D. Nang hihinayang ang taga-Bugalyon, sabi niya. Pararata na reaction dahil si Kara mismo ordinaryong totoo. Correct. Bernard Obin, marami sana mabibigyan ng trabaho from construction to opening ng solar power plant. Exactly, yan ang sinasabi ko kanina. Sayang ang opportunity dahil pinatigil ni Chinese Mayor. Chinese ba si Mayor? No Chinese tandi. Di ba? Mukha lang siyang Chinese. Mukhang Chinese. Kasi singkit. Apedo niya Chinese. Singkit. Jennifer Lalas, sabi niya, such a good leader with more knowledge and wisdom. Keep up the good work, Mayor Carbiga. Sabi ni Virgie DB, sana matuloy ang pinapatayong solar power plant para makatulong sa ating mga kabayan. Hope na payagan ni Mayor William Dina na matapos ang project. Hoping. Kumun. Salvation GD. Ano apelido mo? GD. Salamat Mayor Car sa pagsusulong ng mga proyekto sa bayan ng Mapandan.
Shai Santos, dapat lang na matuloy ang solar project para sa bayan ng Bugalyon. Kaya kami ay nananawagan kay Mayor William D. na payagan ang pagpapatayo ng nasabing proyekto. Puro panawagan na. Panawagan. Mayor, panawagan dito. Sagutin mo. No, lang to. So, uy. Nida Idura. It's a great project. 3 Barracuda Energy Corporation solar plant to lessen the electric consumption of all fellow consumers. Why the mayor stop the project, sabi niya. Why the mayor stop the project? Bakit nga ba? Wilson Salcido, Bugalyon will be blessed to outage with this project, sabi niya naman. Elena Marquez, instead na magdagdag pa ng gastos na nakakonsume ng kuryente, kung may solar project, may magbibigay pa ng mas mura at mas matatag na supply ng kuryente. Sana isipin muna ang bayan bago bayad sarili. Grabe ka naman na. Bayan muna bago ang sarili. May mayor na bimali at si Babagat. Parang magkatugma. Christina Magalong. Ano yung bayad muna? Hindi, sabi niya dito. Para sa sarili. No. Sabi niya. Sinabi mo nga, hindi ko narinig eh. Instead na magdagdag pa ng gastos sa na-consume na kuryente, kung may solar project ay magbibigay pa ng mas mura at mas matatag na supply ng kuryente. Sana isipin muna ang bayan bago bayad sarili. Sikaw yun, kayo talaga. Christina Magalong, cleaner energy means better environment for all of us, sabi niya. Walang walang kaso sa pagdating sa environment. Correct, oo. Ano lang yan, init ng araw. Correct. Kasi, sa bilay, umbangong ka, kabosan, unugip kay labi. Correct. Sa ayaw at sa gusto mo, sisikat ang araw. Di pakinabangan na lang yung sikat ng araw. Nga. Diba, mag-generate na lang ng kuryente. Ayan. Tama ba? Tama. Yan. Popoy Silvestre, dito, Gapan Nueva Ecija, the biggest solar plant in the world, covering 3,500 hectares. Laki, na matatagpuan sa Barangay Gapan, General Tinio, Piñaranda at San Leonardo. Bayan yung mga yan. Bayan yung mga bayan. Oo. General Tinio, Piñaranda. Pero hindi naman pinahinto. Bakit dyan sa Pangasinan? Ayaw ba ni Mayor? Sabi niya. Bangitin mo nga yung mga nasasakupan na bayan. Ito, Gapan, General Tinio, pangalawa. Piñaranda, 3. San Leonardo, 4. 4 na bayan, no? Bayan yan, no? Bayan, okay. Daanan ko yan eh. So, i-search mo nga yan kung mayroon ito. Itong anong pangalan nung biggest anong pangalan ng solar? Hindi sinabi dito eh. I-search mo lang yung solar sa sa Gapan, the biggest Gapan, San Leonardo. Gapan solar siguro yan. Hindi na banggit yung yung company. Pakibanggit mo nga yung company para ma-search namin kung gaano nga ba kung totoo yung 3,500 hectares na sinasakupan ng solar power plant. Siyempre ilang bayan yun yung nabanggit niya. 3 o 4 na bayan yung nabanggit ng 4 na bayan. Kung 4 na bayan, malamang 3,500 ang nakalagay yung solar project in Gapan, the biggest battery storage in the world pala. The world pa. So meron talaga, malaki. Ilang kung yung kaya yan, ilang hectare. Ang completion pala niya sa
2027. Oh, 2027. Tama, proud pa yung mga ano nila, mga kababayan nila. Oh, proud yung mga kababayan nila dyan sa Pinoy. Ito, ang lawak. Gumagano-gano sila. Oh. Very nice. Oh, di ba? Oh, di, kuan. Ay, sabi niya kung ayaw niyo sa Pangasinan, dalhin niyo dito, sabi niya. Kaya, yung tinatalakay natin sa Bugal yun, 50 hectares lang yan Pinakamalaking, ito nakalagay. Pinakamalaking solar project sa buong mundo ay nasa Gapan, Nueva Ecija. Yan. Tingnan nyo. Nasasakupan ito ng ilang bayan. Ilang bayan. Ilang bayan. So, the battery storage, the Meralco Terra Solar Project. Yun ang pangalan. The world's largest integrated solar and battery storage, the Meralco Terra Solar Project. Ayan, may search nga natin yan. Terra Project. The Meralco Terra. Ano yan? Kumbayan, Koreano ang gumagawa o Chinese, ano? Meralco. So, yan ang pinakamalaki pala na solar plant sa buong mundo. Yung sa Gapan. Kaya very proud yung mga taga Nueva Ecija, yung apat na bayan yata yan, 4 na bayan. Yung nandyan. So, 3,000, ilan yung nabanggit mo kanina? 3,500 hectares. 3,500 hectares. Tama. Yung sinabi ng viewers natin. Construction began 2024, last year. Last year na inumpisahan. Commission date sa next year, 26 or 27. Construction cost, 200 billion pesos. Owner, Meralco Power Gen. Terra Solar Philippines Incorporated. Location, Nueva Ecija and Bulacan. Magkarugtong na. Magkarugtong pala. So, napakalaki na. 3,500 hectares. Legit yan. Legit, so, pero yung sa Bugal yun, 50 hectares lang pinahinto ni Mayor. Hindi ba proud yung Mayor dyan? Hindi proud. Ito, Meralco Terra. Grabe ito. So, malaki. Malaki. Nung inumpisa nito, nung nagkaroon sila ng programa, ay noong November 2024. Alam mo kung sinong umattend? Sino? Si mismong presidente lang naman. Ganun ba? President Marcos at saka yung chairman at CEO ng Meralco. MVP. Okay. Kilala mo si MVP? Manny B. Pangilinan. Ayun. Di ba? Very proud yung mga taga dyan, spanning an impressive 3,500 hectares. Ayan. Across Nueva Ecija and Bulacan. Ito na yun. 3,500 megawatts. So, napakataas. Ayan, ng kanyang kapasidad. Ayan, nabigyan mo ko ng another trivia. Hindi kasi yung natin, viewers natin, binasa ko lang. Tama yun. Thank you sa may nag-text na naliwanagan kami. Nabigyan kami ng iba pang impormasyon. 3,500 hectares. Malaki. Mayor. Yung dyan sa Bugal yun, 50 hectares lang. Di ba? 50 hectares tapos 50 million reason. Ay, ano? Hindi Nedugtong lang. Parang 1 million reason per hectare. Sige. Wala pa tayo sapat na oras sa ating palatuntunan kaya po ay mamamaalam na sa Himpapawid at magbabalik ka bukas. Ang niyo pong nakasama sa umagang ito. Nagsaselos itong si Boss Atong. Bakit? Ginrate daw natin si Mayor Dong Kalugay. Pero hindi natin siya ginrate ng birthday niya. Belated happy birthday, Tungats! Eto naman si Boss Atong, wala masilos. Masilos, mag-vlog ka pag nakikita tayo. Dumamay position mo, dumamay mayor mo. Mas special ka. Special dahil vice ka, vice.
Ay, eto, nag-birthday din pala. Alam ko, Oo. hindi na nagba-birthday ito si Boss Atong eh. Ah? Hindi. Happy birthday, belated. Eh, 1 month celebration naman. Oo, 1 month Belated happy celebration birthday. ito si Atong Ski. Renato Atong Remogat. Okay, wala na. Wala tayong oras. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magturiang lingkor, ating magtipangasinan Dennis Muhares at kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayana ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Bacani sa programang Liknaay Baboy dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig kabwas